Wow! Ooh. Good morning guys! We are currently here in Dubai. And yes, lumabas po kami ng airport dahil na-delay ang aming flight. We are still thankful because nag-provide naman si Emirates ng accommodation aside from the overflowing food. So we're currently staying here in the Paramount Hotel by the Mac. Meron dito konting view ng Burj Khalifa. And then, medyo malapit na rin ito sa Dubai Mall. And like, mga 25 minutes away from the airport. So, lahat ng meals din namin, breakfast, lunch, dinner, were all provided by Emirates. So, in a few hours, babalik kami ng airport naman to head to Zurich, Switzerland. And after Zurich, we'll be heading to Italy, my ultimate dream country. And afterwards, we'll be spending a few days in Paris, France. So, excited na kami for this trip. And tara, samahan nyo kami. Thank you for flying with us. Uy, Twilight na to, Saga. Grabe, oh, ang ganda. Ano ba yung part 2 ng Ito na. Twilight? May line. May line. Apple tree. Meow meow.
Hello! So, nandito kami ngayon sa Interlaken kung saan ginanap ang crash landing on you. Sobrang ganda dito guys. Parang hindi totoo as in. Yan sila, naglalakad. Okay. So, dito yung sa crash landing on you. Carisha! Dito yung crash landing on you. Ulan guys after mag-snow. Ito na ang mga baka. Picture kayo dyan sa baka sa Ito na yung castle. Punta kaming resto now. Hi guys! Good morning! So, second day namin ngayon dito sa Switzerland. Kahapon, medyo mahirap mag-vlog kasi sobrang daming naganap. But, sobrang nag-enjoy kami kahapon. Yung kahapon pala siyang magical. Like, it's our first snow. Tapos, dito pa siya sa Switzerland. And then, napuntahan rin namin yung Chloe setting, which is yung sa Interlaken. Ngayon naman, pupunta kami sa Lindt Chocolate Factory. We'll also go to Laderach ba yun? Sorry, di ko masyadong alam yung pronunciation. But so far,
we're having a really good time here in Switzerland. Lahat talaga kami nag-enjoy dito. Tomorrow, pupunta naman kami sa Como. Ganda! Look at this, guys. Sobrang ganda. Wow! Kasi siya yung panganay. Ganda ng bahay. Tapos, nagligal kami dyan. Ayan, awig lang dito. Magsama natin. Ayun ah. Wow! Ito na guys, ang chocolate factory. Hello. Pasok ka na. Pasok ko na. Bigyan kami ng free taste. Paris, picture. Check. Paris! Mga chocolates ng Laderach. Ito ang pinakamasarap na chocolate sa Switzerland. Live production. Gagawa sila ng chocolate sa loob. Pasalubong ni Kevin kay Jowa. Pakita ko sa inyo guys yung mga chocolates nila. So, eto, may different nuts. Yan, yung presyo niya ay magkano ba siya? Walang presyo. Pero yung mga nakita ko kanina, eto mga 32 francs. 12.9. This one is 39 francs. Meron din silang parang mga truffle chocolates. Dami yun, saya. So, meron silang mga mura, guys. Mga scrap. 22.25 siya. Mga scrap din. Super cute, guys. Yan. So, ito yung pwede kayong gumawa ng chocolate. Magkano to kayo? 20 francs. That would be fine. It's okay. Yeah. So, and francs is 90. So, Hot chocolate. this one's here. That'll be our lipids just in the middle here. Thank you. So, if you need more pepper, Thank you. no, it's okay. Ano yan? Gulay yan. Ano yan? Gulay yan. Kasama natin si Ate Grace. Siya mag-work eh. Ang sarap. Ang sarap po, grabe. Ha? Ang sarap. Ikapicture na natin. Sobrang sarap nitong Gap nga. grabe. Tatapap. Hot chocolate. Pag matanda na tayo, bisita tayo dito. Dito na kami sa Zurich City.
Para siyang Lucerne style. Pero mas maganda kasi weather today. Ang cute ng chairs nila. Ano yun? Feather. Sobrang ganda. So, may audio guide na itatapat lang to. Yun. Ano, Kev? Sarap. Get it, Curry. Get it. Go fairies! Cake.